Owen, di ba dati light mode dito? Mama. Hello po, mega. Awan pala tao. Nandaman to nanda tao. Tanaw da ada day. Hindi dyan na yan. Dito? Hmm. Mega lang shot. Hello, Ate Shane. Kumusta? Ikaw mo tilikod. Hello, Ate Shane. Kumusta po? Kumusta po ang araw natin? Masakit at maraan. Ayun, hindi pa kasi ito. Thank you po sa patamsak. Madi. Madi. Sakit yung mata niya? Madi. Kasyay. Madi, di po mo. Sakit. Masakit yung mata. Kahit walang susugod. Hindi na. Medyo busy ako nga din ate, kaya minsan lang ako nakakasupport. Hi guys po. Ako po si Atina Biawain Bryony Crystal Aspuria. Tapos ngayon guys, kakantahan po kayo. I love you. Stay on this one. I love you. Take one this one. Thank you po. Salamat po. Can I borrow your phone? Wait a minute. Sabihan ko lang yung makasama ko na mag-LS. Oo, napakakulit ni Athena. Wait lang. Sabi. Anong wait lang, Mama? Kasi wala kang iripan dito. Yeah. Wala kang iripan dito. Wala ako. So wala akong electric fan. Hindi Napakakulit guys. niya no, ate. Hindi po guys, may electric pan. Oo, ate. Mag-isa lang muna siya. May kuya ako, pero wala na. Teka. Iano ko lang sa face sa messenger natin na naka-LS ako. Baka sakaling may pupunta. Wait lang, Athena. Wait lang. Iano ko lang yung Hindi makikita yan. Masan na yung mukha ko dito? Ala! Ay, sige ate. Maraming salamat po. Kasi minsan hindi na ako nagsishare. Nag-ano na lang ako. Ay, sige po ate. Sige po. Maraming salamat. Sige, sa ibang na lang na Ay, sige po ate, sige lang. Kumusta naman yung si ate OFW lang ang malakas yung yung natapos ko muna. Pinanood ko siya kanina. Send nga ako sa Si OFW lang ang malakas. Hello, Aizan Esperos. Thank you po. Thank you naman po. Ayan, mega love shout out sa ating lahat. Mga team walang iwanan. Buti naman nakadalaw po kayo, mga team walang iwanan.
Kagabi, wala pong pumunta. Pati si Kuya Donsky hindi pumunta sa akin kagabi. Co-admin natin yan, Athena. Okay. Sige po, Ate Aiza. Sige. Mukhang na kita nung nakita kita nagkadikita na tayo sa LS ni Ate Bell. Oo, nadyaketan ko na si nadyaketan ko na si Aiza, ate. Asan na yung isa? Ilan na lang po lang wage mo? Hindi ate, okay na yung na money na po ako. Kaya paharangan nyo na lang po ako. Yun lang po, paharangan nyo na lang po ako. At least everyday po kahit 2 to 4 videos lang ate. Okay na yun sa akin. Makapagharang lang po kayo sa akin ng 2 to 4 videos everyday. Okay na yun sa akin. Kahit hindi nyo po tapusin yung videos ko. Oo ate, kaya nagsusupport po ako kaya okay lang. Kaya hindi nyo na po tapusin yung mga videos ko. At least paharangan nyo lang ako. Manood lang ng content sa videos. Okay na yun sa akin. Ako na po yung susupport sa inyo sa mga WH niya. Yun din yung sabi ko kay OFW lang ang malakas. Pero kung nagagandahan din kayo sa mga videos ko, katulad yung mga travel vlogs namin, okay lang din na Ate Shane. Okay lang din. Kung nagagandahan po kayo sa mga videos ko. Thank you po Ate Shane. Papunta ka na din dyan. Kunting-kunting tiyaga lang. Pero mas mainam na mauuna yung WH mo na makarami ka kaysa sa subs mo. Yun din kasi yung ginawa ko last time. Ay nung ako. Inuna ko yung WH na trinabaho. And then, saka ako nag-isda. Yun. Oo ate, oo. Hello po sa Katmeow. Mga taga-team walang iwanan to Welcome po sa ating lahat sa live stream natin. Welcome po kayong lahat dito. Team TWI naman po ako. Kaya lang kasi, saka lang ako nakakapagbigay ng WH pag weekends. Kasi sa hindi ako nakakapag ng talaga ng office days o working days. Na-jacketan na kita po sa Katmeow. Pwede ka na pong dyan. Ay, teka. May kaibigan ako na bata pa ang bahay. Sigurin nga natin to. Nasa Hong Kong din to eh. Nasa Hong Kong din siya. Asan na yun? Ang hirap lang kasing hanapin yung bahay niya to Asan na yun?
Pagurin nga natin to. Ayan. Kakapagod basta magkakasabay kayo ng naka-LS para akong upuyo. Okay lang ate, pag natamsakan mo na ako at sa kapaharang, okay lang din po. Okay na po kayong magkala. Oo. Harang-harang lang po sa akin, okay na yun. At least naman, okay lang po yun, okay lang. Ano naman, pasugod naman si Jeju Love Vlogs from Hong Kong to. Bata pa yung yung bahay niya. Kakakilala ko lang to. Ma-mention na lang ako para alam niya. Kasi nagpapatulong din sa akin yan kasi baguhan lang din yan. Si Jeju Love Vlogs. Super chatter ko din kasi yan si Jeju Love Vlogs. Oo naman ate. At least 15, in and out. Okay lang yun. Grabe. Nakita niyo na ang siopaw na mukha ko. Bunso Henry ito. Ngayon ko lang nakita tong si Bunso Henry. Bunso Henry, magbaba ka nga ng bahay mo. Para hindi pa kasi kita kadikitan. Idikit ko muna yung isang account ko. Ayan, nandyan na po si Bunso Henry, PWI, ayan. Sige, love-lovean naman natin si Sige, pin ko muna yung premiere mo, Bunso Henry. Para pag may bagong salta dito is makikita nila. Kasi taga team PWI tayo dito Bunso Henry, nakailang ka na? Nakailang watch hour ka na? You're welcome, Bunso Henry. Mega love shoutout sa ating lahat. Thank you naman at sumugod kayo dito. Wala si Maestro Travel Vlog, wala si Kuya Donsky. Nasaan sila? Busy ba sila? Thank you, Ate Belle. Thank you for supporting ngayon. Ayan. More. Live stream pa, Kuya Bunso Henry. Kuya Bunso Henry. Di ba yun? So, tapos Kuya okay, Sam. Okay lang. Nasa kabila. Okay. Papasensyahan nyo na mga ka-team kung hindi ako nakakapag-support directly sa premiere nyo. Pero, pag ako po yung nanonood, talagang pinapanood ko po ang mga yon. Sinimulan ko na si OFW lang ang malakas. Kasi kulang daw din yung niya yung WH. Marami pa ata at least nasa kay Kuya Jules. Okay lang. Paharangan niyo lang ako, okay na. Okay lang po. Napaharangan niyo ako. Okay lang po. At least nakapagtamsak na po kayo, okay lang. Mega love shout out tayo sa'yo, Bunso, sabi ni Ate Shenji. Sa mga gustong magpa-super chat dyan, charot. Wala na yung little host ko dito. Nanonood na ng TV. Siya yung ka-alternate ko si Atina, baby Atina. Siya yung pambungad, kaya si Ate Shin yung nakarinig yung mga salita niya kanina. LS kasi si Kuya Jules, kaya doon siya nagtambay si Maestro. Okay lang, at least may nakatambay sa kanya. Isusunod ko din si Kuya Jules na na panonoorin ko mamaya. Saan yung ballpen mo?
mga bago na hindi ko pa, parang hindi ko pa kasi nadikitan si si Bunso Henry. Bunso Henry. Thank you sa paharang. Ayan, dikitan ko nga si Bunso Henry sa isang account ko. Thank you sa paharang, ate. Oo nga, kaya didikitan lang kita sa isang account ko. And then, magdidikit ako maya. Bakit hindi ka inarang? Walang harang kaya Ate Shane, meron naman Hello, Patita 2020 Vlog. Tamsak. Ayan. Thank you naman po sa patamsak, Patita 2020 Vlog. Thank you at nakapunta ka po ngayon. Okay lang po mga Patita. Magbaba ka po ng bahay dyan para dikitan ka po ng mga kaibigan kong mababait. Ay, bakit? Naharangan naman si Ate Shane. Naharangan naman si Ate Shane. Bakit kaya? Diba Ate Shane, naharangan ka? Pati si Ate Belle, naharangan kanina Ayan, si Ate Belle. Ay, oo, member na pala si Ate Belle. Thank you so much sa paharang, Ate Belle. Thank you sa napaka-supportive mo ng team. Sa napaka-supportive nating team, ate. Ayan, dikitan naman natin si Patita 2020 Vlog. Dikitan naman natin. Ayan, sa mga gustong magpa-member, may dollar sign dyan sa baba. Sige nga po, sige nga, parang trial and error, Bunso Henry. Sa mga gustong magpa-super chat at sa mga gustong mag-member, na-update ko na tong membership ko May 100 watch hour, 200 watch hour sa mga nilagay ko. Kasi nakakontak na ako ng ng watch hour. Thank you Ate Belle sa paharang. Laking bagay na yan sa akin. Yung paharang na yan, laking bagay na. Ayan, dikitan po natin si Patita 2020 Vlog para naman madagdagan yung banana niya. Balikan ko po kayo sa bahay niyo kung dala kayo sa bahay ko. Ayun. Ayun, may harang 3 minutes. Wahaha. Muslim talaga. Maraming salamat, Bunso Henry, sa paharang. At least meron ng harang. Okay lang, Ate Belle. Kumusta ka na? Kumusta ka na? Nakapagpahinga ka? Okay lang, ate. Okay lang. Tambayan mo lang ako. Okay lang. Yehey! May 7 na tamsak na. Ayan. Puntahan po natin si Patita 2020 Vlog. Palablab naman yung premiere. Yung nasa taas. Yung nakapin sa taas. Palablab naman po. Ayan. Team Mang Vlog TV from Team Hipon, Team Prone. Kuya Team Mang Vlog TV, paano naman sa premiere yung nasa taas? Ayan, may iba't ibang na dito. Magbaba na po kayo ng bahay dyan.
Ate Shane, magbaba po ng bahay. Kasi nandiyan si Team ng Vlog TV from other team to. Di ba, kuya? Present na naman si Team ng Vlog TV, ah. Alam ni kuya, Team ng Vlog TV, eh. Pag pumupunta siya sa akin, may sukli. Sinusuklihan ko to. Kasi nangangailangan din to ng WH. Alam ko na. O, andyan na yung little host ko. Kinuha na ang phone. Grabe, ah. Kinuha na ang phone. Kinuha na ang phone. Wala na. Damtamsak sa nakapin. Ikaw na bahala sa akin. Ayan. Ayan, suklihan naman natin si Kuya Tim Mang Vlog TV. Mabait po to. From Team Hipon ito. Ayan. Di ba, Team Mang Vlog TV, alam mo naman yung sinusukli ko sa'yo eh. Thank you sa, tamsakan nyo lang si host, okay na. Paharangan nyo lang si host, okay na. Thank you so much, Bunso Henry. Babalikan kita mamaya. Patita 2020 vlog pagtapos ng... Okay, ayan. Babalikan ka daw, Patita 2020 vlog. Sino pa? Nililista ko kasi yung mga pumupunta dito eh. Ay, nililista ko yung mga pumupunta sa akin. Alam na nila yung alam na nila yung sukli. Si Kuya Tim Mang Vlog TV, alam na yan, yung style ko. Nagbabalik ako sa kanya. Ayan, harang ulit Lazada. Thanks po, Bunso Henry. Ayan, nag-thank you na si Patita 2020 Vlog. Yap. Alam ni Kuya Timang Vlog TV. Thank you so much sa paharang. Hayaan mo, may sukli ka sa akin. Alam na alam yung mga alam na alam nila kung gaano ako, kung paano ako manunukli. Alam nyo kasi kahit hindi ako nakakapag-attend sa mga premyo, magre-replay ako. Sige, Patita 2020 Vlog, thank you so much. Thank you so much sa patamsak. Okay lang, Timang Vlog TV. Ikot ka lang dyan, okay lang. Oo, hindi mo ba alam? Hindi mo ba nakita yung yung video ko, ay yung winatch kong mga video ni OFW ng Malakas? Legit yun. Legit na panunood. Alam yan ni Ate Bel. Kahit 1 hour lang, at least, nakakatulong yun. Diba? Ikaw, Kuya Bunso Henry, gusto mo bang mag-member sa akin? Ayan, nandyan yung 49 pesos. May 5 hours every week yan. Asa na yung next? Meron next yun eh. Dali. Ayan. Pag 129 pesos, may may 100 watch hour or 500 views sa mga namoni na. Pag Atenas Love, 299 pesos, may 200 watch hour yan. Pag
Atela Super Love, of course, my 400 watch hour po yan. Wala, hindi ako sa StreamYard nagla-live. Sa mismong YouTube ako nagla-live eh. All done, full pack plus bakas with feelings kay Patita 2020 vlog. Okay. Hello, Ate Yuli Cares. Thank you naman sa patamsak. Ate Yuli Cares, magbaba ka ng bahay mo dyan. Nandyan po si Bunso Henry. Nagbakas ako sa my lunch. Video mo kapatid. Ayan. Patita. Umalis na po si Patita. Tinawag na siya ng boss niya. Pero makikita naman ngayon eh, di ba? Ayan, nagbaba po si Ate Yuli Cares. Pasugod naman po siya. Pasugod naman si Ate Yuli Cares. Oh. Ate Yuli Cares. Paano naman? Pabisita naman yung premiere ni Bonso Henry sa taas, yung nakapin. Total nagbaba ka na po ng bahay dyan. Susugurin ka na lang ng mga ka-teammates ko. Ayan, mega love shout out. Bel Kimbo, Bel. O, ayan, Bel. Grabe naman Kuya Bonso Henry ah. Ano yung Bel? Yung bilbil ko ba? Malaki ata yung bilbil ko eh, oh. Yes, OTW, ayan. Bunso Henry, magbalik ka kay kay Ate Yuli Cares. Mag-iwan ka din ng bakas. Yum Scarpy! Hello po from Team Helping Hand. Diba, Yum Scarpy? Okay, I'm waiting for you, Yuli Cares. Bunso Henry, mega love shout out, sabi ni Bel Kimbo. Magpapalaro ako. Gusto nyo, magpapalaro ako? Ngayon lang ko lang gagawin to. Ayan, Faith Samantha, tamsakan mo naman. Sige, host. We have 4 million in the house. Hello po, Yum Scarpy. Na-jaketa na kita, Yum Scarpy. Kumusta po? Kumusta? Bring me. Hindi, magpapalaro ako ng... Teka. Maghanap ako ng bagay dito na i-guess nyo kung ano yan. Ano to? Sa mga magpapalaro nga din ako. Ngayon ko lang gawin to, guys, Sinong sasali? Type pasali kung gusto nyo. Ngayon lang to. Ngayon, first time ko tong gawin. First time ko tong gawin. Ngayon lang to. Ang mananalo is my 1 hour na watch hour. Oh, gusto niyo ba 'yon? And may pa-GCash tayo. Ngayon, gawin ko nga din to. Ayaw niyo ng pahula. Sige, ayaw mo yung pahula. Ayaw ni Bunso Henry yung pahula, ayaw niya. Ano ngayon? Ano ngayon ang pag-uusapan natin, Bunso Henry? Ha? Thank you sa patamsak, Faith Samantha. Faith Samantha, hanggang saan mo tayo nagla-live? Hindi ka na ba nagla-live, Faith Samantha? Faith Samantha, hindi ka na ba nagla-live? 5 million people in the house. Thank you so much. Binsan ko. Anong topic ang pag-uusapan natin?
May galap siya na nasa likod, oh. Yung pinsan ko yun. Nagtututbrush. Bumisita lang. Paki-regards yung naka-blue. Oh, regards daw, Owen. Yung naka-blue. Wala na. Busy na yun magdi-display. Display din yung inaatupag nun. Alam niyo yung display? Yung magsusupport ka sa pictures. And then magkakaroon ka din ng dollar. Yun din yung inaatupag niya, hindi YouTube. Blue is my personality. Crush ko na siya. Che, baliw. Hindi mo pa nga nakita, crush mo na agad. Hindi mo pa nga nakita, crush mo na agad. Ikaw Kuya Bonso Henry. Ayan. Mag-guess na lang kayo. Sinong nandyan? Sinong nandyan? Basta naka-blue, automatic crush na. Baliw talaga to. Sino pang nandyan? Bakit si Bonso Henry lang yung nagre-react? Ano? Dana sa nakapin, ayan. Busy lang muna ha, kasi busy pa. Okay lang Ate Shane. Okay lang Ate Shane. Thank you po sa mga bumisita sa akin ngayong gabi. Nakikinig lang ako. Okay. Okay. Eto nga. Sige. Magpalaro nga ako ng slide. Ayan. Sagutin nyo. Ang makakasagot, may free na watch hour sa akin. Thrice, 3 times lang kayo makakasagot. Kung meron pa. Pero tambayos lang ng mga nandito eh. Tambayos lang yung mga nandito. All done, Paul Pack Plus, bakas with feeling sa premiere mo, Yuli Cares, thank you. Ayan, Ate Yuli Cares. Nakatamsak na si Bunso Henry. 33-29? Thrice lang kayo, 3 times lang kayo magsabi. Si Ate Bell, 29 daw. Si Ate Shane, 33 daw. Si Bunso, sweet 16 daw. May sakto 2 times pa naman kayo. Sweet 16, grabe ka naman. Hindi naman ka panipaniwala. Yan yung ikaw, Henry, 27. Si Ate Bell, 27. Sino kaya ang nandyan pa? Si Ate Yuli Cares. Nandyan ka ba, Ate Yuli Cares? Nagpapalaro ako. Ay. 31. Si Ate Shane. Tapos si Ate Bell, 25. Tama na si Ate Shane. Nakapangatlo na siya. Ay, si Ate Bell, nakapangatlo na. Si Bunso is 30. Ayan, may tig-isa pa sila ni Ate Shane. Nanood pa ako video mo, baka naman pa-play. Ate Yuli Cares, may palaro ako dyan ng konti. Ilang taon na si Henry? Ay, ilang taon na si Henry. Ilang taon na si Os? Sabi ko. Ilang ulit ba? 3 times lang, Ate Bell. Nakapangatlo ka na, Ate Bell. Kaya tong dalawa na lang. 3 times lang po. Si Ate Bell, 29, 27, 25.
Si Ate Shane naman, 33, 31. Tama na alas tawad, 35 hanggang 26 ka lang, bunso. Wala na. Si Ate Shane ano? Si Ate Shane may isa pa. May isa pa siyang slot. Ikaw, Ate Yuli Cares, ilang taon na ako? Ilang taon na si Hos? Baka gusto mo ding umabol. I-watch ko mamaya yung video nyo. 36. So, nasan na si Ate Yuli Cares? Habol ka, Ate Yuli Cares? Wag ka nang Ate Jolly Ruby Vlog, wag ka nang sumali ah. Nagpapalaro ako, ilang taon na si Hos, pero wag ka nang sumali, okay? Yuli Cares is 30 daw. May dalawang ulit ka pa, Ate Yuli Cares. Huwag ka nang sumagot dyan, Jolly Ruby Vlog. Yung mga lang ang sasagot yan. Ate Yuli Cares, 32. And then yung isa pang slot. Ate Yuli Cares, 34. Edu Vicente Vlogs, 40. Ayan, welcome Edu Vicente Vlogs, 40 daw. Si Edu, bale 3 times po kayo magsabi. May dalawa ka pa po. Oo, mga Team TWR yung nandito. 40, may dalawa ka pa po. Edu Vicente Vlogs. Magka-cut off na ako mamaya after ni Edu Vicente Vlogs kung wala nang sasalta. Nandyan ka pa ba, Edu Vicente Vlogs? May 2 times ka pa pong magsabi. Mega 39? Oh, grabe, 39! Huwag ka nang magsabi dyan, Jolly Ruby Vlog. Hindi din kita isasali. 37, okay, cut off. Cut off! Ayan, ulitin ko. Si Ate Bell, yung number niya is 29, 27, 25. Si Ate Shane, 33, 31, 36. Si Bunso Henry, 16 daw, 30, 26. Anong last tawal? 69, baliw. Si Ate Yuli Cares, 30, 32, 34. And Edu Vicente, 40, 39, 37. Ayan po. Yan, sasagutin ko dito. Ayan, dararan, mega love shout out sa ating lahat. $69 daw, grabe. Ayan. Ayan na po yung sagot ko. I'm 32 years old and the winner is Ate Yuli Cares. Your prizes is 2 hours watch hour po. Ayan. Para makatotohanan, 2 hours lang po. Okay na? Ayan. Thank you sa paharang po sa Katmeow. I'm 32 years old po. Ayan. Di ba mag-friend na tayo sa Messenger, Ate Yuli Cares, no? Yung Facebook ko, ito. Baka nakalimutan mo na. Kamba. Yung Facebook ko. Di ba mukhang na-add mo na ata ako eh. Ayun, yan, Bunso Henry, 32 pa lang ako. Ikaw naman 69 dyan. Tapos 16 pa. Thank you po. Okay, bye ha. Wala ko ilig sa mga ulan. At least. Anong bye? Okay lang. Sa pag-attend mo ngayon, may naman yan eh.
Sinusuklihan ko naman eh. Okay. I-message mo ako mamaya, Ate Yulikers. Message mo ako mamaya. Ha? Bye daw. Bye daw, sabi ni Budso Henry. Grabe ah. 32 ka pa pala. Yes po, 32 pa lang. Okay. Thank you so much sa mga nag-a-attend ngayon. Ang saya naman ngayong gabi. Naka 8 million in the house. Naka 8 million people in the house. Huwag mo ko tawanan natin, Shenji. Ha, ha, ha. Ayan, magtatawanan na kayo lang dyan, ha. Pusa, cat, meow. Yung mga present ngayon. I-charge ko na yung isang phone para may gagamitin ako. Mukhang marami akong susuklihan ngayon. Grabe ah. Buti naman po. Naging active sila ngayong gabi. Ate Yulikers, nandyan ka pa ba? Nandyan ka pa ba, Ate Yulikers? O, palaro nga din ako sa LS ko, 5 hours will WH Premio. O, ayun. Okay naman kasi itong mga palaro na ganito eh. Okay lang, oo. Maganda din. Para at least, Ate Yulikers, padikit naman po sa ate kong si Ate Bel Kimbo. My member and super chatter po, si Bel Kimbo. Thank you so much guys sa pag-attend ng ng aking live stream ngayon. Asan ka, Bunso Henry? Nasaan ka ngayon? Tapos na si Kuya Jules daw na mag-LS. Thank you, Ate Pusa Cat Meow, sa pag-attend ngayon sa LS ko, Ate Yuli Cares, Jolly Ruby Vlog. Magpapalaro ka din mamaya. Magpalaro ka din. Bunso Henry. Si Henry yung pinakamakulit dito ngayon, Napakakulit ni Bunso Henry. Nasa Cebu kami nila Bunso Henry. Okay. Magpapahula ulit ako. Another, 2 hours watch hour. Oo nga, napakakulit. Turuan kita paano makulit. Ayan, last game ito, last game. Magpapahula ulit ako. Nasa bahay ako ni Bel Kimbo Harangos. Okay, hintayin kita, saka ako magpapahula. May harang na si Ate Bel. Ano yan? Nag-LS din yan Ate Yuli Cares. Sabihin mo na lang na nanggaling ka dito para alam niya. Pa-mention na lang si Atina. Ate Yuli Cares. Nasa bahay ako ni Bel Kimbo. Ayan. Pusa Cat Meow. Sinong sasali sa last na palaro ko? Hello daw, Pusa Cat Meow, sabi ni Jolly Ruby Vlog. Mega love shoutout sa ating lahat. Mukhang wala na nagiging 6 million in the house.
Mukhang ayaw na nilang makipaglaro. Okay lang. Thank you so much. Hanggang 1 hour lang kasi ako, hindi ako aabot ng 2 hours. Kasi magsusupport na ako mamaya, manonood na ako ng mga videos. Kasi maraming nakaharang. Ay maraming nakalista. Pusakat Meow, Shenji. Sino pa yung pumunta? Pwede ba ako sali? Pwede din, pero sino ba yung dyan, available? Sino pa yung available dyan? Out na ako, time ko na rin sa work. Okay, Ate Yuli Cares. Usap tayo sa Messenger, Ate Yuli Cares. Ingat po sa work, ha? Nasa abroad din kasi si Ate Yuli Cares. Okay, thank you so much, Ate Yuli Cares, sa pag-attend. Hintayin mo lang yung 2 hours. Watch hour mo, ate. Thank you so much. Ayan, si Kuya Donsky Vlog. Kumusta? Donsky Vlog. Napabisita ka. Oh. Ayan na naman. Mega love shout out sa iyo, Jolly Review Vlog. Sabi ni Donsky Vlog. Okay, bye po, Ate Yuli Cares. Bye po. Donsky, ayan. Active ang mga nandito eh. Magpapalaro na ako. Mega love shout out sa'yo, Pusakat Meow. Sabi ni Donsky Vlog. Dikit na ako kay Bel. Sige ate. Thank you so much sa pagdikit kay Ate Bel. Balikan ka niyan. Basta nakita niya yung bakas mo. Pa-mention na lang ako. Mabait yan si Ate Bel. Eto. Magpapahula ulit ako. Maya na lang kita suklian yung liquor. Salamat na sa Jiba. Wala po ate. Wala. Ikaw na lang po yung ate. Okay lang. May last game pa naman, Kuya Donsky. Baka manalo ka. Okay, ready? Ready? Ano ang laman nito? Itong box na to. Anong laman? Mega love. Shout out sa iyo, Bel. Ko sabi ni Kuya Donsky. Anong laman nitong box na to? Hanapin ko lang yung bakas niya. Sige. Mega love shout out sa iyo, Shane G. Sabi ni Donsky Vlog. Wala naman na. Mega love shout out. Tripod. Hindi din tripod. Alugin mo please. Dikit lang ako ha, nakikinig while pipikit-pikit mata. Grabe naman. Sige. Mag-ano ka din, Pusakat Meow. Makipaglaro ka din kung gusto mo. Eto siya. Ano to? Thumbs up po. Tansa sa buhok. Oo, nanalo na si Ate Shane. Tansa sa buhok eh. Tansa to sa buhok. Diba? O, di nakatuwa. Ganun lang naman. Di natin pahirapan yung mga naglalaro. 2 hours. Watch hour. Oo, plansa to sa buhok. Oo. Ginanon ko lang eh. Ang dali naman. Huwag nating pahirapan yung mga naglalaro. Diba? Yung kanina nga, medyo nahirapan sila eh. Nahula-hula sila yung ilang taon na si host. Ayan, may 2 hours na watch hour si Ate Shane at saka si Yuli Cares. Hello, Arlene Lucena. Thumbs up. Okay, thank you sa pa-thumbs up.
Ayan, magbabaka po ng bahay, Arlene Lucena. Nandito yung mga mababait kong kaibigan. I-message ko na lang yung napanood ko, Ate Shane. Plansa pala yan. Oo, plansa ng buhok. Yung ganon nga, yung ganito. Choy! Yung ganon, ganon, ganon. Tamsak uli. Tamsak uli ito. Itambay ko sa'yo. Sige, Ate Bel. Thank you so much. Thank you so much po. Ayan. Kaya may 2 hours si Ate Shane. O, diba? May free naman na shower yung mga nag-attend sa akin ngayon eh. Sinong nag-attend ngayon? Si Bunso Henry, Patita 2020 Vlog, Timang Vlog TV, Shane G, Pusakat Meow, si Kuya Dansky, Jallerbee Vlog. Sino pa? Si Yuli Cares. Ayan. Ayan, thank you so much po sa mga nag-attend ngayong gabi. Wala na, host? Bakit gusto mo pa? Sige, last game. Kasi last game na to mag-out na ako mamaya. Hindi! 2 hours! 2 hours lang po, Ate Shane. Ikaw naman. 2 hours lang po kayo ni Ate Yuli Cares. 2 hours lang po. Hindi naman ka panipaniwala pag 200 watch hour. Pag 200 watch hours na kasi yan na yung magbabayad ka talaga. Pero sa mga nagme-member sa akin, may dyan. Yung nagme-member sa akin, yung 199 ata. Oo, yung 199, ay yung 129, 100 watch hour yun. Yung 299, 200 watch hour po yun. Yung 499, o 400 watch hour po yun. Yun po yung yung pa-member ko talaga. Sa mga gusto lang naman. Hindi naman po kayo pinipilit na magpa-member. Ayan. Okay lang po. Ayan. O, magpapalaro daw muna ako. Ano to? Ano yun? Kuya Donsky, naka-pay attention ka ba sa akin? Baka sakaling makuha mo din yung another 2 hours watch hour ko. Charan, chan, chan, charan, chan, chan. Yung naunang sagot ni wala na. Tissue. Ate Shane, tissue. Hindi ko nakita. Ay, hindi nakita ni Kuya Donsky Vlog. Sige, iba na nga. Ibahan natin, Shane. Kawawa naman si Kuya Donsky. Grabe naman si Kuya Donsky. Maghanap nga ako ng bagay dito. Ang dali-dali yung mga pinapalaro ko, no? Si Kuya Donsky naman, hindi ata nagpepe attention. Maghanap nga ako ng medyo mas mahirap na dito. Charot. Hindi, wala na yung pocket tissue. Hindi naman napanood ni Kuya Donsky. Kaya uulitin ko ulit.
Ayan, eto na. Sinong nandyan? Anong laman nito? Anong laman nitong pouch na to? Ito, medyo mahirap na to. Ibigay mo na kay Donsky. Ano yung napkinos? Hindi. Coins? Hindi rin. Barya? Hindi rin. Ano, pang babae ito. Pang babae. Hint number 1, pang babae. Lipstick? Hindi rin. 2 hours watch hour po tong premyo. Malaking bagay na din yun, no? Pera na papel, hindi rin. Makeup kit, hindi rin. More details pa. Suklay, hindi rin. Eyeliner, hindi rin. Salamin, hindi rin. Basta pang mukha, okay? Pang mukha. Charan, tan, tan. Salamin, hindi rin. Accessories, hindi rin. Essentials, hindi rin. Be specific po. Ginagamit ng mga babaeng magaganda. Powder, hindi rin. Face mask, hindi rin. Pambo, hindi rin. Wow, may pambo pa si Kuya Dansky Vlog, ah. Hindi rin. Baby powder, hindi rin. Foundation! Foundation! Foundation. Ito po. Foundation. Ate Shane, nanalo ka na. Ulit. Foundation. Hindi, nanalo na si Ate Shane. Nauna siya sa foundation, no? Ate Shane, nanalo ka na. Foundation po. Tamang-tama po. Hindi. Si Ate Shane na yung nanalo, oh. Foundation. Nandyan. Nauna sa Ate Shane. Ayan. Shane. Is 4 hours. Uy, 4 hours. 4 hours. Naka 4 hours na si Ate Shane, ha? Grabe. Sisimulan ko ng manood ngayon. Wale, at least. Ayan, 4 hours po kay Ate Shane. Plus 2. Ayan, malaking tulong po yun, di ba? Malaking bagay po yun. Yung mga ganitong hours, okay lang. At least, makatotohanan. Hindi naman yung magbibigay tayo ng laki-laki, di ba ate? Ayan, thank you so much po sa ating lahat, yung mga nag-attend. Magsisimula naman akong manonood ngayon. Di mo talaga manghulaan Donsky except kung gumagamit ka ng foundation. Oo, Kuya Donsky. Hindi mo talaga mahuhulaan kasi hindi ka gumagamit. Alam mo ito pag gumagamit ng yung jowa mo. May jowa ka ba, Kuya Donsky? Kuya Donsky, may jowa ka? Kung may jowa ka, baka naman gumagamit siya nito. Oh. Talo ko nito, puro pambabae. Puro pambabae talaga. Sige, bukas ulit. Tatapusin ko muna tong mga premyo. Magpapahula ulit ako bukas pag may time ulit. Don't worry. Hindi naman pressure tong mga pinapaano ko. Gumagamit si Donsky yan. Talaga, o wag magamit ka daw, Kuya Donsky. Naghahanap ako. Sige, maghanap ka. Ako, wala jowa. May paayuda ka, jowa dyan. Grabe. Grabe naman, Bunso Henry. Wala akong paayuda na jowa ka. Hintayin mo na lang. Ayan, thank you so much guys. Thank you, Bunso Henry, Patita 2020 Vlog, kay Ate Shane. Ayan. Bunso ang baby need ng milk. Talaga. Thank you so much. Oo. Mag-out na din ako. Nagte-thank you lang ako sa mga nag-attend po sa Kat Meow.
Don't worry guys, may ano naman, may paayuda naman akong manonood ako sa mga videos nyo kahit konti. Ayan, Ate Shane, G, seryoso nyo kasi. Ayan, thank you so much guys sa mga nag-attend ngayon. Okay, mag-out na po ako. Magsusupport na kasi ako, manonood na ako. Manonood na po ako sa mga papremyo. Okay, salamat po sa ating lahat. Nag-enjoy kami, promise. Thank you po Ate Shane. Ayan, hintayin mo na lang yung mga screenshot ko, ate. Thank you so much. Good night po sa ating lahat. Enjoy. Manunod na tayo, guys. Okay, salamat po sa ating lahat. Bye. Bye, hoy. Bye sa ating lahat. Good night.